Good day everyone, my name is Joe Mariasoy and I'm a public school teacher, and here's my review about this minivan. So 1 year na po, 1 year na po itong nakuha from 2024, November 2024, and based on my experience, meron ding mga maganda at meron ding hindi. So first of all, yung unit ko ito is DE64V turbo type, 4x2, and nakuha ko ito November 2024. So 1 year na ito because today is November 2025. So and based on my experience, since this is a review, so okay naman for 1 year. Okay naman, nadadala naman ako sa mga gusto kong puntahan. And of course, ginagamit ko ito sa trabaho. So, malayo kasi yung address ko sa aking place of assignment. So far so good, maganda naman. And since this is turbo type, so talagang malakas talaga ang hatakan nito. So na-try ko pa nga ito sa Claveria, which is matarik na lugar, pero baliwala naman ito sa minivan. Malakas talaga ang hatak niya. And in terms of seating capacity, so kung lalagyan nyo pa ng back seat doon sa likod, so kaya niya ang mga 8 to 9. So itong minivan ko, sinasakay ko dito yung mga co-teachers ko. So ang aking mga observation dito is itong sasakyan na to is really amazing because it's versatile at multi-purpose kasi ito. Pwedeng ginagamit sa trabaho, sa gala, and for emergency purposes din. So talaga yung minivan is for me talaga very useful para sa akin. And in terms of issue naman, of course, meron din naman ako mga issue na i-share sa inyo. Number 1 is yung aircon. So yung aircon is kumbaga kung puno ito, yung lamig hindi na nakakaabot sa likuran. So before acquiring this, tanggap ko naman na yung aircon performance is hindi talaga siya excellent. It's because yung considering na ang makina ng minivan is maliit. Kasi meron kasing nagsasabi na pangit yung minivan na yan because yung aircon, ganun. Kung aircon lang naman ang gusto mo sa sasakyan, wag ka nang kumuha ng minivan. So kumuha ka na lang ng branded or kumuha ka ng yung mga malalaking sasakyan na malalaking engine na sasakyan. Because for me, okay naman sa akin to. And yung purpose ko naman talaga is para lang hindi mabasa sa ulan, para yung family ko is masakay ko dito. So yun ang ang purpose ko at tanggap ko yan na problema. And number 2 is yung cooling system. Nagka-problema ako sa cooling system, pero nasolusyonan naman. So for example, nagka-problema ako noon because yung nga umaapaw sa reservoir, pero it's amazing because marami namang tutorial available sa YouTube. And yung pinalitan ko lang yung cup, yung tinatawag na thermo cup. Yun yung lang ang mostly na bumibigay, and maraming available even sa online, pero mag-ingat lang tayo. And proper bleeding, consider proper bleeding. Kasi noon first time ko nagkasasakyan, hindi pa ako medyo marunong, pero from time to time naka-ideya na ako. And meron naman talagang mga available na mga tutorial sa YouTube. And then number 3, yung problem ko is yung nagka-experience ako ng mga lagotok. So pinaayos ko and so far okay naman. And right now, okay na siya ang performance nito. So yun lang ang mga cons, mga disadvantages. So in terms of suspension, okay naman.
goods na rin, kasi hindi naman ito kung ikumpara natin to sa mga branded na sasakyan na malaki ang suspension, ito nakadepende ang siguro masasabi ko, nakadepende sa pag-iingat natin pag-drive, lalo na kung lubak-lubak. So kahit ano namang sasakyan, kung haruro tayo sa pagpapatakbo, madadamage talaga yung suspension. So yun lang, so far so good, okay naman. And i-consider din natin yung mga builders natin, yung mga builders. So if you are considering minivan, na gusto mo talaga ng minivan, try to investigate the builder, kasi meron kasing builder na basta makabuo lang ng minivan, okay na. And you should consider also the engine performance. Ito yung pinaka-importante. Meron ako mga kakilala na maganda ang labas, and then yung outside, yung interiors, pero yung makina may problema. So kailangan talagang i-consider ang makina sa minivan. And thankful ako na talagang binigay sa akin to ni Lord, kasi nagagamit ko ito sa mga iba-ibang and multi-purpose talaga ito. So if you are considering minivan, okay naman siya, masasabi ko it's very okay. And yeah, marami tayo dapat i-consider rin, kasi it's surplus kasi ito, it comes from Japan. And pagdating dito sa Pilipinas, chap-chap ito, and binuo na lang ng mga builders. So kaya dapat maging maingat tayo sa pagpili ng mga builders natin sa kanya. So yun lang, maraming salamat, thank you for watching. And anyways, magbibigay ako ng update kung ano pa yung mga observation ko, since 1 year pa lang naman ito sa akin. So that's it. Thanks for watching everyone. God bless.